mini mossy forest. Kasi yung mga puno may moss. Pati yung isa may moss na, naagnas na. Ako din, naagnas na. I'm dead. Uy, uy, uy. Isa pa lang. Warm up. Survive, bikin ko. Camera. $30 minutes pa lang kami. Hinihingal na ako. Weak. Sino weak? Si Myra weak. Penas. Mahina. Hina Myra. Sa susunod matutulog muna ako. Walang tulog, tapos diretso akyat. Akyat. Kaya yan. Kaya yan. Kaya yan. Mamaya pa tayo. Noong unang akyat pa dito, nagkamasa ng binti ko dito. Noon. Nagka-shape. Tigas-tigas. Sa ano ba? Binti ko. 2 kilometers. Ay, naka 2 kilometers na kami. Yay! 2 kilometers na kami. Hintong-hinto. Maraming hinto. Daming hinto. Every 5-10 minutes. Yes! 2. Yes na yung 2 hour. Second gate o third gate? Kasi meron tayong hinakbangan kanina. Welcome. Sara mo. Walang sara. Ganyan. Yan lang. Tara. Hindi. Ngiti-ngiti na. Nakabawi na. Sa ano? Yung... Kaya talaga yung heart ko tugudugudugudugudug. Yung pataas yung warm up. Oo. Grabe ba? Umpisa. Sinong slow? Ako. Sinong slow? Ako. 3 kilometers na. Anong oras na yun? Mga around 45 minutes. 30-45 minutes, 1 kilometer. Lousy.
Ang bilis ng campsite mo. Ay. Bago po to. Bago Kalalagay nga. ng gobyerno. Ah, Sa DNR ito. yan po. Oh. Diyan po ang Site 1 pero walang masyadong nakakab dito ma'am. wala pa po. Kasi wala masyadong tubig malayo. Opo, malayo pa nga po. Kasi doon na tayo sa campsite 2. To, Mm. malayo to. Mahirap. Pagod na kayo? Tama lang po. Okay. Tama lang. Okay lang naman yung lakad natin. Lakad. Hindi naman Masyado mabagal. hindi naman sa bilisan. Opo. Nag-picture na tayo. Mm. Tapos doon na tayo Doon sa saan? Sige po. Buti po kayo sir, nililinisan nyo pa rin. Oo, kasi pag pinabayaan namin wala na. Magkakalat. Opo, yung ibang mga lugar napupuno na po ng basura. Wala. Papahinto. Pinapahinto nga. Papahinto. Pag pinabayaan namin, kaya nga ayaw namin yung kung minsan may nagdadala kasing alak doon. Opo. Pero okay naman basta wag masyadong sobra. Opo, tsaka wag din sila magulo. Oo, papasarap lang ng tulog. Mm. Yun. Lalo na malamig. Opo. Yung yung lalagyan ng alak na mga bote, ganun yung Opo. alat dyan. Ayun lang, dapat iuwi po nila, itabi nila. Baba. Lalo na mabigat. Kasi dinala nila, dapat iuwi na nila. Correct, di ba? Nabuhat naman nila. Ayun. Baka. First pick. Ano na? Ano oras na? 11:30, 9:30. 2 hours. 2 hours first peak. After. Diyan tayo na picture. Mataba yung mga dito, baka. Dami silang pagkain. Tara. Hindi sila nangangayaya. Gusto. 4 kilometers na. Makikita mo from here yung San Roque Dam. Doon sa may area niya. Tapos Pangasinan area na daw yun. Then meron doon helipad. Akala ko nung una basketball court. Helipad pala ng Philex Mines. Pag gusto nyo mag-hijack ng gold, doon. Hintayin nyo yung helicopter mag-land. KM5 na. Pababa na tayo.
Grabe. Okay naman. Humihingal lang talaga ako. Nakahingal. Pwede. Kapit! Campsite. Yeah. Hey. Ang hamo. Tama ito yung likod.
Tapa. Noodles. Baong tapa. Lutong noodles. Lutong rice. Natagtag. Hindi. Sa baba, sa to. Awi atagtag. Dadalo mo ba man? Ano to? Ganda ng ano, sunset. Ano yan? Dusk na yan, dusk. Pulang-pula, oh. Eating time. Hindi ato ta. Halo to. Luto mo dyan dyan. Luto mo, si kamu, gago mo. Mangan ka lang. Mangan bagatan yan mo. Mangan tayo. Ayan tama. Mausok lang ah. Okay lang po. Okay lang po. Yung aso lang aamoy sa amin. Sorry. Ang dami ka. Ayun. Uy, uy. May bisita kami. Anong oras ni? 2:30. 2:30. Yung mga baka, binibilaan yung tent namin para sa tubig. Grabe.
Nagising ako, ano yun? Akala ko hangin. Kakaibang hangin. Eh, Busog pa. Winawari ko lang baka matanggal yung mga ano, Yung pool. yung pole, yung trapal, tapal. Good morning. Around 6 a.m. Malilim pa sa labas. Napuyat kami dahil sa bisita namin ng madaling araw. Grabe yun. Alas 2. Meron yung yung mga baka. Talagang inikutan kami. Ginawa kaming lollipop. Ako kami lollipop. Correct. Kaging lollipop tayo. Yung tent namin, ginawang lollipop. Dinidilaan nila kasi yung tubig sa tent. Walang free water source dito. Kaya yun ang tubig nila. Ma-imagine ko pag madaming nagka-camp dito. Dilaan. Oo, lahat ng baka nandun sa mga tigi-isa sila ng tent, no? Tapos, may gumagano yung tent. Nung akala ko hangin. Ito, lakas ng hangin na yun. Kasi gumagano. Yung pala, baka. Napagtanto ko, ay, dinidilaan nila. Yung baka, kumuha sila ng tubig. Ay. Yun lang talaga ang wina-worry ko. Baka matanggal nila yung mga tusok. Mahulog yung tent. Pero hindi naman. Nabait naman silang mga baka. Oo. Nakikiinom lang. Ito. Dito sa loob, mainit. Doon sa labas, ang buto-buto. Ang ginawa. Super lamig sa labas. Isang rason is because yung style niya, yung tunnel tent talaga. Pahaba siya. Parang tunnel talaga, parang cave. Pero ang cons is medyo mababa yung headroom. Pero para sa amin na 5'5" ka lang, 5'5". Ako 5'3". Okay lang. Nakakatayin. Yun, mainit. Talaga mainit. Siya, ginawin talaga, naka-jacket pa. Ako hindi ako naka-jacket eh. Naka-sweater lang ako. Ang lamig talaga, ang lamig sa labas. Tapos yung setup namin pantulog. Meron kaming sleeping bag. Tapos ito bago. DuPont. Siya, medyo pang waterproof. Nagdadagdag ng init. Tapos at the same time, kasi pag mahamog, alam mo, yun, namamasa-masa yung gamit. Ngayon, pag ito, nilagyan mo hindi. Yun ang niya, nababawasan niya. Tapos, ang gamit namin, yung foam sleeping pad. Tapos, unan. Unan. Yan. Yan, mainit. Hindi kami gininaw. Nag-mittens ka pa, gloves. Hindi na. Walang gloves. Yung sa pulag nun, May gloves. gloves ka pa eh. Pati doon sa Goat Cliff, nag-gloves siya, tapos doble-doble talaga yung suit niya. Dito, hindi. Siguro, dahil itong yung thermal underwear din. Heat-tech. Uniqlo. Super nipis. Super nipis, super gaan, pero mainit. Heat-tech ng Uniqlo. Pero effective. Thermal underwear ang tawag nila. Meron din naman sa iba. Pero ewan ko lang kasi kung effective yung mga ganun. Name brand bias. Tingnan namin kung sisipagin kami umakyat sa taas. Natin. Maliwanag na. Ay, Maliwanag na pala. Ayan yung baka. Diba? Ang daming baka. Madami na naman silang poop. Fresh pa. Yan. Sumalubong sa amin.
Ikaw ba yan? Ikaw yung nanggising sa akin ng 2:30. Grabe ka makadila, ah. Ayan, oh. Pinalibutan kami ng baka. Okay lang, teritoryo nila to eh. Mm-mm. Nakikiano lang kami, nakikisquat lang. Teritoryo nila. Good morning, cow. Kakapagod sa taas. Hinihingal ako, naabol ko yung hininga ko kanina. Ito ang kagandahan pag pumunta ka ng weekdays. Walang tao. Iisa lang yung nag-overnight, dalawa kaming group. Oh, dalawa kaming grupo pero magkalayo ang campsite. Kami sinolo namin dito. Oh. Ay, Jojo. Ang pupunas lamay sa kay. Basta walang araw eh. Gapo, ang bulat mayawin bintin na ani. Kawawa si Roda, siya magbibit-bit. Yan yung tubig na iniinom yung iniinom ng baka kagabi. Ang dami kaya, siguro makaipon ka nito, 500 ml. Dami kong naman, finish. Tapos nung gabi pa yan, madaling araw, kapal-kapal na. Oo. 2:30 ba mo? 2:30 talaga, tinignan ko yung oras. 2:30. Grabe. Ang tagal naman niyang niluluto mo. Gutom na ako. Baka ya baka. Okay. Loko. Yung mga natulog dito, kinain na namin. Oo, baka ya baka. Beef noodles. Girls. Ay. Kain, ayos ng gamit, tapos alis na, pababa naman kami. Kahapon pataas, ngayon pababa. Sana yung tuhod namin hindi aaray. Di yan nakasot. Tara, ligpit na.
Start na ng palusong. Palusong ang tawag, ano? Palusong. Usually, ang technique dyan is X ka. Tapos pa-side ang pababa. Pag hindi ka magaling bumaba, pa-side ka. Para hindi ka dumausdos. Pag diretso dodos. Oo. Tapos pag may hiking stick kayo, tapos na-adjust, habaan nyo kasi yung para ma-compensate niya yung height. Pag paakyat, iklian nyo. Tapos pag diretso, ano rin, arm level, parang naka-L yung kamay nyo, nakaganyan. Tapos pag pababa, habaan nyo yung stick para meron pa rin kayong support. Safety. Ang tamang term pala, nagtatahi. Ay, nagtatahi. Oh, naalala ko yun. Nagbabike pa tayo, nagtatahi tayo pag matarik. Nahilo na ako sa'yo. At least safe yung tuhod mo. Oo. Ah. Madali lang. Madali lang. Kaya kaya. Wala kami exercise pa nga. 8 na. Ilan ang total? 9? 14? 9 lang ata. Ginama ba na? Atat ka kasi. Hindi.